Ilang mga tricycle driver na pinipiling hindi na mamasada tuwing tataas ang presyo po ng petrolyo. At sa muling pagsilip po ng presyo ng produktong petrolyo, ilang po mga tricycle drivers sa Dagupan City ang hindi na namamasada at pinipiling mas ilaan po ang kanilang mga gasolina sa ibang bayarina. Ilan sa mga nakapanayan po ng IFM News Dagupan na tricycle drivers ay sinabing pabago-bago ang kanilang kita sa araw-araw at kung talagang sobrang taas ng presyo ng petrolyo ay pipiliin nilang hindi na muna mamasada at ang iilan ilalaan na lamang sa ibang pangangailangan. Nila, hirap din po sila ng mga ito na mag-budget ng kanilang pang-araw-araw dahil sa may mga iba pa silang pangangailangan at bayarina. Kung mayroon umanong tira sa kanilang budget ay iyon na lamang ang kanilang ipanggagasolina. Nagkaroon din ng pagtaas ng presyo ng petrolyo ayon sa Department of Energy, Oil Industry Management Bureau dahil sa tumitinding tensyon sa bahagi ng Middle East. Sa ngayon ay nasa 40 centavos ang itinaas ng kada litro ng diesel at kerosene habang nasa 1 peso and 10 centavos naman ang kada litro ng gasolina. IFM News. IFM News. IFM.